Mami John at sa ating mga staff dito sa studio at sa lahat ang nakikinig ngayon dito sa Cagayan de Oro. Maayong gabi, inyong tanan. Okay. Mayor, palagi kong nababasa sa nasa mga poster nyo dito sa Cagayan de Oro na Bisaya o Bisaya ako, anak sa Bisaya, para sa Bisaya. Okay na ba kung magbibisaya na lang ka? Ang ano dyan, ang istorya dyan, marami kasi nakaalam na ang parents ko is 100% Okay. sa Visayas. Yung nanay ko is from Samar. My father is also from Antique. Okay. So, these are the same people in the early times, mga kababayan natin sa probinsya, na nagpunta sa Maynila, baka sakali, baka niladambo. Yung nanay ko, Hindi ka na rin ngayon? sa isang pamilya Kasama ka pa bukas sa Tondo. Tapos nakita naman ng tatay ko, ayun, pagsama sila, ako ang bunga. Ako pinanganak sa Tondo, lumaki sa Tondo, nag-aaral sa Tondo, ayun, nakapaglingkod sa Tondo. Buong buhay ko sa Maynila. Ang pamisa-misa, pag nag-uusap yung mga wariwaray, nauulinigan ko. Kaya kahit pa paano, pagka nagkukwentuhan sila, kahit dito, bisa na lalaman ko yung ibig sabihin. Tapos yung mga Ilonggo naman, ganun din. Kasi Karaya sa Ilonggo, halos pareho yung salita. So, but just the same, by blood, 100% galing talaga ako sa Visayas, sa mga magulang ko. But really grew up in Tondo. Ibig sabihin, Mayor, parang mahirapan ako ngayon sa Tagalog. Ikaw naman ang duguin ng ilong. Okay. Mayor, kumusta ang inyong pag-ikot sa buong bansa upang ikampanya ang inyong kandidatura? Ay nako, salamat sa Diyos. Salamat sa Diyos. Salamat sa ating mga kababayan. Kahit saan mang sulok tayo magpunta. At most of it, ang inuna kong puntahan, yung mga sulok-sulok, yung mga hindi na pupuntahan na iba. Kasi sayang naman. In fact, Manila, there was a time nagkampanya kami, 12 towns in one day. Talagang sinisikap kong dumiretso sa tao, pumunta sa tao, pumunta sa lugar nila. Kung nasaan man sila para hindi na mapagastos, hindi na mahirapan, tayo mismo ang pumupunta diretso sa tao. And I'm grateful na ang tao talagang whether motorcade, in their houses, in the streets, in their offices, in their commercial complex, nalabas yung tao, nabati sa atin. So yung warm reception ng tao, siya naman ang nagpapatibay ng kalooban ko na ipagpatuloy ang laban ng ating mga ordinaryong mamamayang Pilipino. In fact, manitong kagabi, very natouch ako ng gusto. Nagulat ako talaga. Sa rally mong kagabi? Dito nangyari kagabi sa ating rally sa hindi ko sukat akalain after 24 years in public service, and I have experienced almost 9 election already. At marami na rin rally akong napuntahan, whether yung para sa akin sa lokal o para sa iba sa nasyonal na aking nabisita. Kahapon may insidente na bago magsimula, after the lupang hinirang, biglang umambon, umulan. Mainit ang panahon kahapon. So yung kalsada, nasa open air kami dito sa city, daming tao nagpunta, at yung mga passers-by naghintay, biglang umulan. So naisip ko, nung umaambon na, bumaba na ako ng kotse, umakyat na ako ng entablado dahil naawa ko sa tao na baka magkasakit. Sabi ko, umuwi na lang kayo. Oo,
sapat na yung pagpunta ninyo. Nakita ko kayo, nakita nyo ko, hindi nyo man ako marinig. Sabi ko, mas maigi nang ligtas kayong lahat. Magsiuyan na kayo. Habang nagsasalita ako, bumuhos na lalo yung ulan. No? Nagulat ako, ayaw umalis ng tao. Talagang, sabi ko, anong himala ito? Parang, anong sitwasyon? Parang gagawin. Sobra naman ng sabik at init ng pagtanggap ng tao dito sa Mindanao. Doon ako sa harapan. So, nung nabasa sila ng ulan, sinamahan ko na sila sa pagbasa sa ulan. Kahit man lang sa ganung paraan, maiparamdam ko sa kanila yung appreciation ko. Pero talaga, ano yun? First time in my life. One for the book. Sort of saying. Kaya sa mga nakikinig, nakikinig na nandito sa Cagayan de Oro na nagpunta kahapon, maraming salamat sa inyo. Walang hanggang pasasalamat kasi talaga na-appreciate ko yung ginawa ninyo pag-welcome sa amin, pati sa motorcade and so on. So, pinupunta kami doon sa market area. Yung tao. So, pati doon sa third floor, second floor, yung building. Na-overwhelm ako. Kahit saan kami magtungo sa Pilipinas, ganun din ang sitwasyon ng tao. Naging kakaiba lang yung Cagayan de Oro sa buhay ko. Yun ang insidente ng pagpuntang kagabi. At hindi umalis ang tao. Sir, bago ang rally mo kahapon, I heard na pumunta kayo sa Cathedral sa simbahan? Opo, nagpunta po ako kay Bishop. Okay. Usually kasi, pag pumupunta ako sa isang probinsya, nagbibigay galang ako sa Gobyerno, kung available si Gob, o nagbibigay galang ako sa Mayor, yung host city or municipality, o tapos sa simbahan din. Tapos diretso na ako sa tao. As a matter of respect, doon sa mga local leaders and leaders of the groups, like the church. In fact, before we came in Cagayan de Oro, nakadalawang town and one city na ako dahil from Butuan, ako ng Linggo, tapos Medina, tapos Balingasag. Diretso lang. Kasi supposedly 2 days ako sa Mindanao. Tapos naging 3 days. So hanggang dito ako bukas. At pupunta naman tayo sa iba pang bahagi ng ating island. Ginagawa mo ito, Mayor, kahit iba ang kandidato pagka-presidente na sinusuportahan nila? Yes. Kasi ako naman parang paggalang. Sila yung mga halal ng bayan sa naturingang lugar. Ako kung available sila, papasyal ako. Para lang bang pasintabi as a matter of parang respeto sa kanila. Ngayon, pag most of it naman, tao tayo dumating, tao din tayo tinanggap. O yun, pinagpapasalamat ko. Nagkausap pa kayo ni Bishop Kabantan? Yes. Anong napag-usapan niyo? Hindi ko naman ma-discuss sa yaman ng June. Pero pinamerienda niya ako, nagkwentuhan kami tungkol sa island, tungkol sa Mindanao, Cagayan. May mga bagay kami pinag-usapan. Nahiya naman ako ikwento sa inyo kasi hindi naman ako otorisado to share. But I am very grateful to the Bishop, the leader of the church here in Cagayan, and I am happy that we were received, grateful. Anong significance sa napag-usapan nyo na hindi mo masabi sa publiko, Mayor? Sa buhay-buhay. Mga challenges sa buhay. Mga kwentuang environment and so on and so on. Hindi ba niya nabanggit na parang sabi, actually, naging balita dito sa Gadiro na siya ay nag-express daw ng support kay Lini. That is why nagtanong ko sa iyo kung ano bang pag-usapan niyo. Baka may iba siyang sinabi sa iyo. Wala naman. In fairness to the Bishop. Okay. Nothing political. In fairness, this we guarantee 100%. Nothing political. It is
a visit between a Catholic and the leader of the church. Ako bilang Katoliko, dahil patuloy ako naniniwala na may Diyos. Bagamat marami tayong pagsubok at krisis na kinakaharap, sa pagtitibay ng ating kalooban at patuloy na paniniwala na may Diyos, tingin ko, makakatawid tayo sa krisis at hamon sa buhay. And as like, you know, in the teaching, the church, the leaders of the church is isang pribilehiyong sa katulad kong tao na makausap ang mga pamunuan ng simbahan. So, ipinagpapasalamat. Happy na ako sa gano'n. I don't want to force them on saying things. I don't want to put them in a situation politically, because I do believe, and I continue to believe, that the church, the separation of the church and the state. That's why I go there as a Catholic. As much as possible, every now and then, everywhere I go, when I talk to bishops or parish priests, I just go there, and in fact, even in the church, when I go to church, papapansin ninyo, wala kayo halos nakikitang picture ko sa loob ng simbahan. But I do visit. Ngayon nga lang, binisita ko yung El Salvador City, nagka-physical tayo kay Mayor, tapos isang bloke, we call this konting motorcade, kasi galing naman ako ng Libertad, no? But I was informed na ni Mayor na pwedeng magbisita sa Divine Mercy. On the side, nakapasok naman ako. It's a good experience. Especially sa ating mga tagapakinig, no? Yung mga nakikinig. Sa dami ng suliranin ng tao, parang minsan pasalmon daigdig. Siguro, minsan papaalala rin ng Diyos na nandiyan siya. So it's not being a candidate, but being a believer. Like other religion, they believe in something, that there is a higher being among ourselves, and that includes me in a Catholic way. Mga aksyon na itong kauban karong gabi na, mao si Manila Mayor Gobyerno dumaguso usa ka presidential candidate. Sir, kagabi sa inyong talumpati, sa harap ng inyong mga supporter dito sa City Hall, binanggit mo ang inyong pangako na i-improve ang buhay at pamumuhay ng mga Pilipino. Tama po. Kung kayo'y manalo bilang presidente, paano mo ito gawin na yun? Well, the direction, may awa ang Diyos sa tulong ng tao, ng ating tagapagligid. Most of the resources of whatever is left or whatever is there will be redirected to protecting life and livelihood. In the first 2 years of 6 years. Sabihin, tao muna. Because of the pandemic situation, there is threat, and there is threat to our economic life, which is the livelihood of our people, business and jobs. We've lost about 4.2 million jobs already, and we've lost so many MSMEs already, and this will be the thrust of if, bigyan ako ng pagkakataon. Tao muna. Let's reinvest, reinforce the healthcare system of our country. That's why I opted to get a doctor as a vice president, simply because I think pandemic, COVID-19, ginising na tayo nito na kailangan pala talaga mamuhunan ang gobyerno sa ating usaping pangkalusugan na na-access ni ordinaryong Juan de la Cruz. At the same manner, hindi natin pwedeng pabayaan na patuloy na magsara yung mga maliliit na negosyante, because 97 to 99% of our business is MSMEs. And MSMEs provides opportunity to our people. Job opportunity. Kapag may trabaho ang tao, walang magugutom. Kaya importante na buhay itong dalawa. So, GFIs, government financial institution, will be accessed by our MSMEs. There are two. In this case, Land Bank and DBP. Masyadong liquid ang dalawang bangkong yan.
na maaaring ma-access ng mga negosyante, maliit o katamtaman upang wag nang mabawasan yung available na trabaho. At kung mag-survive, this is my goal. It's about surviving. Salamat sa Diyos. Kung umunlad, no? Kung umunlad, mas marami salamat sa Diyos. Because I don't want to lose jobs. Mahirap talaga sa totoo. Mahirap mawalan trabaho, wala kang kapanatagan, you have to pay your bills, o lalo na yung anak mo, dede, asawa mo, pamilya mo, kakain, where are you gonna get this? While it is true that I believe in Ayuda, we continue to provide katulad ng ginawa natin sa Maynila for 6 months, but you can only do so much. You cannot sustain it, it's not sustainable. So the best way to do it is really focus on life-saving in terms of reinforcing our health sector and the PhilHealth system, then livelihood. So doon talaga the direction. Ngayon, nalibawa naman, ang goal ko kasi in the next 2 years, makarecover tayo. Maitawid natin yung tao sa krisis na kinakaharap natin. O napaaga, napabilis yung ating recovery. Then, we go to Mars. Ibig sabihin, saka tayo mangarap ng malalaking bagay para sa ating bayan. In a long term, pero ngayon, for the meantime, tao muna. I do believe there is no point to govern and building structures here and there. Di ba? Kung wala ng tao, kung namamatay naman ang tao, kung nagugutom naman tao. Ano yun? Napakasakit sa sikmura kapag walang laman ng tiyan. Sir, may pera pa ba ang ating bansa upang matupad yung mga pangarap mo sa mga Pilipino? That's a very good question. Kaya, nung ako'y naging mayor ng Maynila, dami kong pangarap. I promise a 10-year plan. 10-year plan. Nung naupo ako, bangkarote no. Then, through some policy, or what you call financial engineering, creative financial engineering, wherein we tap on existing resources of the government that underperforming and non-performing to be disposed and let the private sector access it, invest, develop, create windfall for taxes later on, and create jobs. At the same time, cash on hand. Cash on hand makes a difference. So in our case, no, in the country, may awa ang Diyos. Ganun din ang gagawin ko. Una, ano ba mga asset natin na nakatenga lang? Yung dying and we continue to spend and an asset became a liability. Doesn't make sense for the government to continue to hold on it. You have to let the private sector come in to reinvest and invest in our resources. So this will create liquidity in government spending, and programs. Then I will go back to the best way to involve private sectors by going back to PPP, public-private partnership, so that we can continue with the build, pero hindi na tayo uutang. Dito na tayo kukuha sa private sectors. Now, if you remember, I made a commitment already that I will cut into half, 50%, yung tax on oil and tax on electricity at 50%. Again, for MSMEs to continue to be, to survive. And at the same manner, maramdaman ka agad ng tao. Ikaw mismo, ikaw manager, magbabayad ka ng kuryente. Magbabayad ka ng gasolina. Maramdaman mo agad. But the bigger picture of that is after mapakinabangan to immediately ng tao, tangible, the bigger picture of that is we're gonna raise our FDIs, or what you call foreign direct investment, because our utilities now, cutting taxes into half with regard to oil and electricity, will be competitive in the region. Like in the case of Vietnam, Vietnam has about $16 billion. Indonesia is about $24 billion. Foreign direct investment, we only have about $8 billion.
Because they go there because mura magtayo ng planta, mura magtayo ng kumpanya, and the ease of doing business and the bureaucracy is easy. So having said that, now we'll be competitive. In fact, mas mahirapan sa atin ng Vietnam, mas mahirapan sa atin ng Indonesia kapag pantay na ang cost of utility or cost of operation. Bakit? Kasi mas magaling ang Pilipino. Mas magaling ang Pilipino skills, communication, and our culture is kayang tanggapin ng ibang nasyon. Kasi madali tayong mag-adapt. So these are the things, the key things that the Philippines has, yung tayo as a tao. In fact, I do believe, that's why I disagree to one statement made by other person na mahinang klase raw yung ating mga seaman. No, that's not true. We have the best seaman in the world. Tayo may pinakamagaling na marinero. I mean, tripulante. We don't build ships. But we man the ship. And we are the best in the world. And they are very skilled. Kaya nga gusto ko maging kapitan ng barko ng araw, di ba? Naalala mo yun? Yung kwento ko. Kasi gusto ko maging seaman. So, these are assets. So, how can we do it? Yes. Pooling all resources, whatever we can find, and reinvest on something to create more jobs. And iikot na yun, what you call the velocity of money. Pag nagmura ang lahat, pag nagmura ang bilihin, marami savings will be gagastusin. Pag gastos ngayon nun, babalik ngayon yung sa gobyerno. And velocity of money. So magandang ginawa mo sa Maynila, pwede mong gawin sa buong bansa ngayon? Yes, it's a matter of what we did is duplicable and scalable. Because it is the principle behind the governance. It's management, it's about the administrative ability. Modesty aside. It's not about motherhood statement, it's not about one word. You say one word and solve the entire problem. Hindi mo naman may sasaing yung isang salita lamang. No. Diba? Sa akin kasi talaga, government is always about the people. It's about your constituency. Whether it is the barangay, municipality or city, province, region, or even the country. It's always about the people. Pero malaking challenge Mayor siguro ang malaking utang din natin. Yes, sa malaki ating talaga bansa. utang natin. Oo, so paano ito? Paano natin na ipatupad itong mga programa na ito pag malaki ang utang, trilyones ang utang ng bansa? 11 trillion, going 12, going 13, yes. I think about 62% of our GDP is, But the point is, hindi naman tayo pautangin kung hindi natin kaya magbayad. So we continue to do that, hindi sa utang. We make private corporations, to participate in governance in terms of build. If we build more schools, build more housing, build more hospitals, create more jobs. Kasi yung ikot talaga ng pera natutulog ngayon ang pera ng private sector. O bakit pa ako mangungutang kung natutulog lang ang pera nila? O di hayaan ko silang sumali sa programa ng gobyerno na kapaki-pakinabang sa tao. Then naturally, iikot at may trabaho ang tao. Pag may trabaho, again, pag may trabaho ang tao, hindi magugutom. Pag hindi nagugutom ang tao, hindi man siya yumayaman, pero komportable ang pamumuhay niya, bababa. That's what happened in Manila. We provided whatever basic needs. It's always about MBN, minimum basic needs. Housing, school, hospital, jobs. Isinod, awa ng Diyos. Mabilis kami nakarecover. We became world competitive, modesty aside, including in the Bloomberg competition. And left and right, we were awarded by DTI and other agencies of government, DILG, even yung paglilinis ng kalsada, pagsasaayos ng kalsada, yung mga simpleng bagay na araw-araw lang napakabayaan, kinilala naman ang lungsod naman. Muling nabuhay yung Kapitolyo ng bansa na dati, alam niyo naman, puro kadugyutan, parang walang gobyerno.
with 2.6 million nighttime population and 3 million daytime population. So, I'm happy and grateful to the people of Manila na pinagkatiwalaan nila ako kahit sa murang edad because as far as data is concerned, hindi sila bumuboto ng batang ngayon. Never pa. First time, they took a risk. But I hope I did not fail them. Sa awa naman ng Diyos. Mga matatanda, karamihan, di ba? Oo, usually. Nakita nyo naman po, hindi naman namin pinagbubot ang bangko. O, wag naman ulobin ng Diyos. May bigla kayong viewers ngayon. O, nakikinig. Nangailangan ng tocilizumab. Nangailangan ng remdesivir, parisitinib, molnupiravir. Ngayon, may bago pa kami, Bexamib. Itong mga produktong to, mga gamot antiviral medicine dahil pinikilala ng mundo. O sa mundo, available yun. Sa Pilipinas, sa Maynila, meron kami nun. So, we extend that to any Maria and Pedro as long as mabuhay ka lang. There are things that are duplicable. It's the habit, it's the attitude, it's the ability to manage things. Kaya nga po, Manong Diyos, sabi ko nga sa mga kababayan natin, kung pagod na kayo sa away ng pula, away ng dilaw, araw-araw na lang, sila ang nag-aaway. For the past 39 years, sila nag-aaway. That's why I offer myself as an option. Kung pagod na kayo sa away na yan, if you want to get things done, at the very least that I can assure you, of all the problems, mahirap ang problema natin, of all the problems, hindi ko naman yan itinatanggi, yung hirap na dadanasin ng isang leader sa darating na ilang buwan simula ngayon, but I get things done. Okay. Mga aksyon na kawan mo si Manila Mayor Esco Moreno Dumagoso, presidential candidate. Sir, dito tayo sa ng specific, murang gasolina. Paano natin may pababa ang presyo ng gasolina ngayon na masyado na mataas? Well, kung sinuwerte tayo ngayon, di ba, presidente tayo, I'll cut into half the taxes. Magpaparaya ang gobyerno. Paano? I'll cut into half the tax. 50% tax. The tax itself. Yun ang babawasan ko. Ibig sabihin, aatras ang gobyerno. Babawasan natin yung buwis. And that costs about at least 12 or 10 peso. Can you imagine that? Ang laking ginhawa nyo sa tao. Ngayon, malulugi ang gobyerno. Oo. Tama So, naman. paano? Malulugi ang gobyerno. Maniningil lang naman ako. May sisingilin pa akong 203 billion peso sa isang pamilya. Ready na yun eh. Final and executory. Andiyan dyan eh. Yung minangan nila, ibibigay lang nila yung kaunti sa gobyerno. For 30 years. Andiyan dyan lang, tutulog lang yun. Mano ba naman kolektahin lang natin? Gaano ito katagal masustain ng gobyerno, administrasyon mo? It is a temporary thing. We cannot sustain that all through the years. That's why may timeline. Kaya kita sinasabihan kanina, Manong June, 2 years. May awa ang Diyos. So, 2 years recovered tayo. Kung mapaaga, di balik natin sa normal lang. But for the meantime, kailangan maramdaman mo, Manong June, at ng iyong mga tagapakinigan, ating mga tagapanood, na may gobyerno silang nasasandalan. Yung sa oras na matutumba na yung tao, may pader silang nasasandalan. Yun yung gusto kong gawin. Yun yung ginagawa namin. Ipinararamdam namin sa iyo na may matatakbuhan ka pang gobyerno. Nabagit mo rin yung mabilis na internet. Good question, Manong Jun. Kanina may update ako. Sige, please continue. Paano ito masubaran? Okay. Yung problema sa internet. Yung internet, we started at 56 kbps noong araw, in the mid-90s. But may internet naman tayo, may mga kable na tayo, pero maraming lugar. Ako, Manong Jun, I've been around for the past 60 days. I've been around the country. Maawa ka. May hika yung internet. Hinihingal yung internet. Internet is a mode of communication that may create commerce and jobs. Tingnan mo. Halimbawa lang, mga freelancer natin, hindi ko alam kung may nakikinig na freelancer ngayon.
o meron silang artistic talent o skills. But due to lack of access to better and high-speed internet, nadideprive sila ng opportunity to grow or to maximize their talents online. No? Alam naman natin, maraming nagpapasubcon sa mundo. Marami naman tayong Pilipinong talentado na freelancer ngayon. So, if you have a high-speed internet available anywhere in an archipelagic country like Philippines, that includes the water, in our sea, in our ocean. Wow, can you imagine the possibility, the probability of us being more competitive to our neighboring region and neighboring countries? And I'll tell you facts about it on how I'm going to say. Well, 80 billion peso, you magtayo ka ng communication backbone via fiber optics, no? Simula Tawi-Tawi hanggang Batanes. But the thing is, there is new technology now. Manager, tingnan mo itong kaninang umaga, ewan ko kung nabalita mo last week, Manager, nakikipag-usap na kami sa SpaceX. I heard that. Yeah, kay Elon Musk. And when we sent our letter, immediately they answered. And kaninang umaga, nag-meeting tayo sa Manila noong representative ng SpaceX Starlink. So, mabilis yung proseso. Para magka-idea ka naman, Manong June, at yung ating mga tagapakinig, paano kayo magkaka-internet ng walang kable? Itong low orbiter satellite, no? Na to, siguro to mga 500 kilometers lang to sa space. Ito, satellite na to, maraming satellite to, maliliit, naka-deploy. No? Ito yung magpo-provide ng high-speed internet. You know how fast? On a commercial use or residential use, you can have an access at 110 real Mbps o 100 Mbps real. No? When you say real, ito hindi yung nakikita mong commercial. Buy now, 3,000 pesos. You enjoy your 20 Mbps up to. Ayan, yung up to. Palaging up to eh. Yung up to. Yun na yun, dali ka na doon. Pero ito, pag sinabi sa yung 100, 100 talaga. you get 100. At by the end of this year, Starlink and SpaceX is developing an enterprise dish, which can provide, kumapit ka man, 500 Mbps solid. So, pag may disaster, which is nangyayari sa atin sa Yolanda, nakita natin yung dating administrasyon, talagang wala. It took them so many days to get right information, real information in the field. Tapos nagka-problema tayo sa udet, tumba rin lahat ng mga antena, tumba ang kuryente, and so on and so forth. So with this redundancy, I call it redundancy. So we have cable, we have copper, we have fiber optics. These things fail, we still have satellite for purposes of communication and getting data real time to save more lives. Because in a chaotic situation, I do believe, I don't know if you believe the same way, at yung ating mga tagapakinig sa akin, every single moment in a tragedy, in a chaos, in this kind of situation like Yolanda and Odette, can save lives. So that's one. But on a regular day, like what we're going to do, we provide internet in our barangay and in our school on a daily basis. So, ang dami niyang gamit. So, kaya siya. At ang maganda rito, kukwentuhan tayo ngayon. Available na si Starlink. Di ba? May awa ang Diyos. Sa tulong ninyo, naging presidente ako. Nakalatag na si Starlink. Yung satellite niya, about 50 plus satellite. Pagpalagay lang natin, no? Sa Pilipinas, kasi I think it's about a few thousand ang ilo-launch sa buong mundo to cover the globe. No? Nagkukwentuhan tayo ngayon. Gusto mo yung Starlink?
pagbigay ko sa iyo ng disk, pagkabit natin dito sa studio, ngayon, kinabit natin. May line of sight ka na. Oo. Eh, hangin lang ang line of sight mo. Hanggat may langit, may internet. Ayun, Oo. parang ganun kaliteral, no? For purposes of imagination ng ating tagapakinig. Hanggang may langit, nakikita mo yung langit, may internet. Oo. Okay. Immediately may internet. Mm. That's how efficient, cost-efficient, effective, stable, and fast. So, can it be done? Yes, it's happening now. And I'm gonna give you a very good example of a tragic situation, very timely. In the case of Ukraine-Russia situation, no, ay pagka tayo kable, yan yung nakikita, whether fiber optics or copper, Oo. pag yan pinutol, katulad ng ginawa ng Russia, pinutulan ng mode of communication, yung mga Ukrainian, nung binigyan ni Elon Musk Oo. ng access, may internet sila. Mm. See? They don't have to build years and years of pipes, submarine cable deployment. You can deploy anytime. So, and then you see, imagine naman yun, may nakikinig ngayon sa bundok, nakikinig ngayon sa bundok, Oo. meron siyang talent, o meron siyang pananim, kakao, for example, tsokolate. Oo. Tapos yung nanay niya may talent. Yung talent na yun sinali sa kanya. Marunong siya magluto ng tsokolate. Masarap. And because of internet access, he can sell where? Yung mga online store. How can he get paid? Online din. Paano? Yung fintech. So the entire ecosystem became available to you, Manong June, and to that guy or girl who is listening right now. Oo. Now he can make a living and provide livelihood for himself or herself or his family. So these are the future. In the same manner, those who are fishers folks in the middle of the ocean, in the middle of the sea, can have an access of communication via satellite at kung ano man ang mangyari sa kanilang aberya, kung kakailanganin nila, meron silang mode of communication. Okay. And it's cheap, Okay. naturally, as we progress. I think doon na may importanteng appointment si Mayor after ang interview na to, ano? But one last question, I'm Mayor. happy, I'm honored. Ang dami ko pang gustong Ay, sige lang, hanggat kaya discuss ko. with you, pero alam ko may limit ang oras mo. Ako, Diba? thank you sa iyo, thank you. May mga appointment pa kayo. Anyway, one last question ng Mayor. Anong plano mo laban sa illegal na droga? Ay, Mapapantayan mo kaya ang ginawa ng Duterte administration na maraming aresto at ang iba sa kanila ay napatay? Mayor? basta, drugs itself, I think, it goes to everyone, to all candidates. We should not tolerate at any point, katulad niya, na benta-benta, maliit, malaki. That's to be addressed. Kailangan ituloy yung laban sa droga. Uh-huh. In my case, being a mayor, mapapansin mo, kinakalawit namin. Huli namin. Huli dito, huli doon. In fact, nakakahuli kami, 40, 30 kilos in a given day. No? O minsan, a few grams in the streets. We don't tolerate. But as much as possible, the way I value your life to survive in this pandemic, the way I value your life to have and make a living, the same thing goes to everyone. Hindi ako Diyos telling who's gonna die or not. It has to be done under the rule of law. High tolerance. Nagawa ba natin yun? At least masasabi ko, Manong June, Morris Desa, 97% ng operation namin across Sa Maynila. illegal activities. Mm. All tapping, kidnapping, carnapping, drug, lahat naman sila buhay. Tapos, pinaniwalaan ko yung sistema. Ano yun? Yung hodikatura. Sila ay dadalhin natin sa husgado, didinggin ang karapatan nila while we disagree with them, but we have to agree in our own system.
So, basta, if there is certainty of rules, naturally, these things will be gone. Now, ang pinakamatinding approach na gagawin natin, if given a chance, mapapansin mo, Manong Jun, wala nang planta ka naririnig dito. Wala nang manufacturing dito. Pero bakit may drugs pa rin? That is the question should be answered by our listeners. And ako, ang understanding ko, baka sa port of entry tayo nagkakaproblema. Kasi kung wala na talaga manufacturing of drugs in the country, or what we call clandestine operation, then bakit pumapasok ang drugs dito, bulto-bulto pa, kilo-kilo pa. At ang maganda nito, nakapackage pa. Parang produkto na normal, pero sa loob ay droga. So, ibig sabihin, nag-i-import na tayo ng finished product. Dati ang ini-import ng mga illegal, yung mga drug lord, yung raw material, they process it here. So, if there is no processing at pumapasok, then we have a problem with our port of entry. Kaya, yung root cause, ayun ang habulin ko, Manong Jun. Yan naman, pumanatag kayo mga kababayan. Talagang may kalalagyan sa akin, mga smuggler. Kasi dyan lang naman yan pwede pumasok. Via air, via water. Remember, Manong Jun, madali tayong napapasok. Kasi archipelagic country. So that's why, nung ano mo ko doon sa WPS, nung tinanong ako, sabi ko, for the first time I will invest and put a Navy as a leader of our defense, national defense. Mamumuhunan tayo sa Navy, or at the same manner, yung mga smuggler, mahahabol natin. Tingin ko, naturally, kapag walang dumating na droga sa bansa, walang processing o manufacturing ng droga sa bansa, mag-heal yung mga nabiktima. So, pag walang access, walang selling. Ewan ko ano yun. I grew up in the streets. I always try to run most of it, most of the government in a logical form. Sometimes it's simple logic. Kaya, madali masusukol. Ngayon, I'll cross the bridge when I get there. If bigyan mo ko ng pagkakataon na maging Pangulo ng bansa. Good luck, Mayor. Ay, may hawa ang Diyos. Sir, panghuling statement mo para sa ating mga tagapakinig at siguro isaman mo na doon ang anong pinakauna mong gawin pag upo mo sa Malacanang by 12 noon, June 30. Ang unang-una, kailangan natin punan agad ng mga mabibisa, episyente, at eksperto sa kanilang field of undertaking, no matter what color they have, whether they are red, they are yellow, as long as they are asset of the state, to be in place in the government to function properly and deliver services. Yun ang unang-una na gagawin. Para magtrabaho agad ang gobyerno. Day 1 pa lang, trabaho na. Wala nang analyze, paralyze. Trabaho na. Dahil may itutuloy na tayo kay President Duterte, ituloy-tuloy na natin yon. Tapos yung new direction natin, life and livelihood, mag-focus na kagad tayo doon dahil kailangan mabilis kumilos dahil bilis din ang krisis ang dumarating sa buhay ng tao. So that's gonna be the first thing. Fill it up with good people. It's there. The office is there, the resources is there, the logistics is there. Just put efficient, effective person. Bata, middle-ager, matanda, I don't care. Pula, dilaw, asul, orange, puti, kahit anong pangkulay nila sa politika. If you want to serve, I can work with anybody. I did that in Manila. Even yung mga department heads, para sekretary ng bansa yun, even did not vote for me, even did not support me. They were hired. They were put in their respective field of undertaking. That is the first thing that we're going to do. So that the government should continue and should do its job on day 1, on first hour. Kasi kailangan ng mabilis ng kilos. Okay. Naman, kaya sa ating mga kababayan, baka sakali lang ako dito sa Mindanao, dito sa
ating mga kababayan sa Cagayan de Oro at iba pang mga nakikinig, kung sakali lamang, total, napagbigyan na natin sila. As like what said in English, no? Sabi nga, don't expect different results will come to you tomorrow if what you did today is the same as yesterday. Huwag kang aasa na may bagong mangyayari sa iyo bukas kung ang ginawa mo ngayon ay katulad na kahapon. Pare-pareho pa rin. If you feel, ako po, ito tatapatin ko, if you feel umunlad ang buhay ninyo sa pamumuno ng mga pulahan for 21 years noong panahon nila, iboto nyo po pulahan. Kung umunlad ang buhay ninyo, umayos ang buhay ninyo sa panahon ng mga dilaw o yellow pin, sa 18 taon ng pamamahala nila, ng grupo nila, iboto nyo po yellow pin. This is not about us, this is not about me, this is about your life. Now, if you are tired of Facebook comments, if you are tired of polarization, if you are tired of away, higantihan, huwag kayong maniniwala, magkagantihan po yan. One way or another, Manong Jun, medyo may edad kayo sa akin. Ako'y tama na rin ang edad ko. Hindi tayo mabobola na magkakapatawaran yan. Sobrang lalim ng away for 39 years. If you feel that you're tired of this and you want get things done, mga kababayan, available po ako as your option. I am ready. I prepared myself for 24 years, practically, experience, and academically. Hinanda ko po ang sarili ko upang makapaglingkod sa tao ng episyente, mainam at masinop. Yun po ang kaya kong gawin. If you believe in simple government, straightforward government, available po ang inyong lingkod as your option. If you want peace of mind, available po ang inyong lingkod. Ako po, walang kaaway, walang babawiin, walang pag-iigantihan, and I can work with anybody. And again, I get things done. May awa ang Diyos, sa tulong ninyo, mananalo tayo at mairatawid namin kayo sa pandemya ito ni Doc Willie at 10 ng aking mga kasama. And Manong Jun, thank you sa iyo, at thank you sa ating mga staff dito at sa opportunity na ito. Again ha, mga taga-Cagayan, thank you kagabi. Sobrang natouch ako kagabi. I felt overwhelmed. In fact, mapapansin mo, first time ko sumigaw eh. Oo. Ang dami ko ng kampanya. Oo. Yung on top of my voice, parang gusto ko kasi ilabas yung damdamin ko, yung joy, Oo. that much joy. Kaya maraming salamat sa inyong Mindanao at lalo na dito sa Cagayan. Thank you. May awa ang Diyos, pagpalain nawa kayo ng pong may kapal. Pilipinas, God first. Thank you, man. Salamat, Mayor. Mga igsoon nabati, si Manila Mayor Esco Moreno Dumagoso, Presidential Candidate. Good luck, Mayor. Thank Good you, luck. thank you. Thank you, sir. Balik ka sa atong minute ka mga awit. $20. Diyan ka naman na John. Diyan ako pumunta. Thank you, Sir John. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Okay, okay. Mayor, magpasilpi pa. Halika. Halika. Silpi. Ay, hindi ako. Wala mo. Oh. $20 lang. Ako'y collector. Thank you. Thank you. Kamu. Two joints. Sige. Video mo na sir, video. 2 joints, ganyan. 2 joints. Don't panic. It's Don't organic. panic. Don't panic. Thank you. Alright. Thank you. O sige, mauna na ako. May isa pa.
Okay. Okay. Thank you. I'll see you. Salamat po. Thank you po. Very good.